detoxify, to distress, meditate. Good thing napadaan ako sa bahay ng aking kamag-anak kagabi. And plano nilang umuwi ngayong araw dito sa San Pablo, Laguna. Kaya naman hindi ako nag-alangan na sabihin gusto kong sumama. Dahil kailangan ko talaga ng nature. Yes, nature is my healing. Walang kahit anong gamot, masay o hilot ang makakapagpagaling minsan sa ating mga nararamdaman, lalo na ang ating kaluluwa. Kaya naman tara, samahan niyo at ililibot ko kayo para mawala ang stress niyo kahit pansamantala lang. As I was saying, nandito tayo ngayon si Tyler. Hi Tyler, bye. Sa San Pablo, Laguna. Ayan, because I believe we need to detoxify. Bakit ganun yung camera? Naniniwala ako na kailangan nating mag-heal ng ating sarili at lumayo sa stress, sa usok, sa kung ano-ano pang meron sa siyudad na nakakadagdag ng stress sa buhay. Charot. Andito tayo, naglalakad tayo, binabaybay natin ang kagubatan. Kasama ko ang aking mami at ang aking mga inaanak. Yan. Princess at si Timothy. Ayan o. Akala ko si Tyler. Akala ko si Tyler. May sumusunod na aso. Hindi ko kilala. Tignan mo, ibabike mo pa yan dyan. Tignan mo nga, oh. Paputik. Diba gubat na gubat dito. Natatawa ko sa aso. Inaantay niya talaga. Inaantay niya talaga ako makadaan bago siya. Sino yung aso na wala? Nag-aantay din talaga siya. Yung aso nag-aantay na dumaan kami bago siya dumakad. Hi! Saan ka pupunta? Kainin ng Leslie? Yan na, may aso bisa mo. Eh, ayaw mo tignan! Dito may aso. Wala yan. Sakot ka sa aso. Baka lalaki ka Hindi kasi parang susugod siya eh. Hindi yan.
Inhale. Exhale. Kaya mo. Inhale. Exhale. Ayan, palabas na tayo ng... Malapit na ba tayo sa kalsada? 10 minutes. Wala pa pala. 1 minute. Maglakad-lakas kami. Kung makikita nyo dito, marami ditong tanim na niyog, buko, ayun, Niyog, buko, sitaw. Marami dito, rambutan, lansones, durian, tapos lokban kung tawagin dito ay lokban. Sa atin ay suha sa Manila. Tapos mga talong, kalamansi. Dito nakakalat dito yung mga tanim ng ano, yung mga siling maliliit. Tapos syempre hindi mawawala dito ang baka. Ayun oh. Moo! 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 Oy, pogi. Pogi. Ano ka na sa vlog? Pindutin ang ano? Kamukha mo. Sino? Pindutin ang ano, kamo? Pindutin ng kampana para sa alembakan. Oh, diba? Kamukha ko nga siya, no? Kamukha ko rin si Tether naman. Di Kahit Lester malayong- Natividad. Malayong dugo na ka. Di Lester Natividad. Kamag-anak na rin. Tsaka makikita mo sa mukha na eh. Ayan o, di ba mahal to? Mahal to eh sa Manila. Comment mine mga plantitos, plantitas. Marami nga pala ano dito, yung mga halaman. Plantitos, plantitas. Ayan o. Yung iba mga damo. Tapos meron ding ano dito. Yung ang tawag dito ta? Papaya. Papay. Ay, hindi, yung tawag dito yung ayan, yung ganyan. Hindi, ito yung mga manok. Mga pangsabong na manok. Farm ng mga sabong. Panabong na Papaya. manok. Papaya. Ayan. Ano pa? Sa lukuyan natin binabaybay ang hindi natin malaman-laman na kalsada. Ayan. I-advise ko lang sa inyo. Lagi ko din to sinasabi na 10 minutes. Ay, 1 minute. once in a few or once a month mag-detoxify kayo kasi kung ang memory card nga, 'di ba, pag napupuno, di na gumagana. Naglalag na. Ganun yung nangyayari sa katawan natin. So kailangan nakakapagpahinga tayo, nagbabawas ng stress, nagde-detoxify, meditation, ayan. Tignan nyo, ang laki nito. Comment mine, pipitasin ko ngayon din. Charot. Ayan, puno ng saging. Ayan. Dito fresh na fresh yung hangin. Walang usok. May probinsya talaga. Kung gusto nyo pumunta dito sa amin, chat nyo lang ako. Pero syempre, pag pupunta kayo dito, dapat may budget kayo kasi bibili tayo ng mga pagkain bago pumasok kasi liblib ko sa Hello, amin. Mami Oni. Sino Oni? Tony. Sino yun? Tony Powder. Tony Fowler. Ba't kilala mo si Mami Tony Fowler? Ayan o, dito tayo sa parang nasa Siargao. Oh, Daddy. sino yung daddy ro? Sawa niya. Sino yung anak nila? Tony Powder. Bilis na, takbo na. Ganda oh. Takbo, bilis.
Ayan, nandun sa kabilang ano pala, 'di ba, kalsada. Paglabas natin, bandang dulo, doon yung Vanessa's Farm. Ano yun? Bukal siya, tapos parang ginawang swimming pool. Tapos malamig yung tubig. Tignan mo kanina ang lalim na eye bags ko. Tapos ngayon, ay, inhale, exhale ka lang. Diba ang ganda? Yan, naririnig ko na yung mga tricycle. Malapit na tayo sa kalsada. Pupunta tayo kila Inay kasi may dala kaming pasalubong si Tita. Gusto ko makita din. Sige, mamaya na lang ulit. Bye! Ayan kasi, sige. What article naman? Pabilisan mo na. Ayaw mo siya dyan! Ayan na, sige, sisipain tayo niyan. Yun o. Yun o. Bilis! Bilis na! Aba. Ay na, sumusunod na. Nandito na tayo sa kalsada ng Purok 2. Purok 2. Barangay Santa Cruz, San Pablo City. O, tabi, may sasakyan. Hoti mask. Ay, white. Ang ganda ng puno, oh. Alam mo yun. Ayan ang puno ng lemon. This is... Ha? May aso. Ayan kalamansi. Grabe po. Ito dragon fruit. I believe this is dragon fruit. Saan tayo? Teka lang. Tatawag nga. Magtatawag. Wait lang. Okay? At nandito tayo ngayon sa Hacienda de Diamante. Itutour ko kayo. Itutour ko kayo sa kanilang munting lupain. Little and humble land of Diamantes. Yan. Ito ay... Ilang square meter to? Juice yan, juice. Yan. Sa mga pakirat dito ako madalas magpahinga. Bakasyon kapag pahinga, gusto magpahinga dito. Yan. Ito ay taniman ng dito si Daddy. Hi Daddy! Anong ginagawa mo? Walis. Ayan si Daddy, gagawa daw siya ng walis. Walis ting-ting? Ayan o. Ang galing o. Galing pala yun. Tapos ano nakatanim yan, Di? Ano nakatanim dyan? Ayan naman ay sitaw. Mga sitawan. Ito, tas dito yung mga puno ng rambutan. Opo, kawawan eh. Yan, mga pakirat. Yan, rambutan yan. Kaya lang ang rambutan kasi dito, usually August. September. August, September. Ayan. Puro na ako, ayan. Ikot tayo, ikot-ikot. Kung kayo ay plantitas, magugustuhan nyo dito kasi maraming halaman dito. Maraming puno. Ang mga puno't halaman. Ayan. Ikot tayo. Konting kembot naman ay
Nandito na tayo sa Coral. Ayan, slogan. Ito yung anuhan ng baboy dito. Kaya lang walang baboy ngayon. Ano pangalan ng aso na ito? Si Logan nga. Hi Logan! Medyo takot si Logan. Nasaan yung mga pusa? Ha? Yan. Hindi hinahanap yung mga baby ni ano. Ni Mia. Ayan. Doon pa marami pa. Doon yung tarangkahan. Saka doon. Ayan. Aalis sila. Kuha sila ng tubig. Wala rin ako sama pero antay ko na sila dito. At ito lang, kung gusto niyo pumunta dito, yan, chat lang kayo. Ay, ganda. Ganda ng view. Kamukha ko daw si Glester, totoo ba? Comment down below kung kahawig ko si Glester. Pero guwapings yun, mas guwapings yun. Pangit naman ako. Tsaka idol ko yun, si Glester. Ako si Japet. Ito naman ang puno ng lokban. Kita nyo ba? Lokban means parang suha. Suha sa atin yun. Yan. Hindi ko alam kung anong halaman or puno to. Pero sabi mahal daw to. Hindi ako naniniwala. Comment mine. At dito naman tanim ulit ng mga sitaw. Ayan, ng mga rambutan yan. Mga RR, mga SR. Diyan na yung kotse. Antayin natin sila. Pupunta sila sa putol. Para ano yung mga pakira? Hanggang dito sa Laguna meron wag na kayo mag-alala dahil may Grab dito. Ayan si Kuya, gwapo yung rider natin. Nakuha oh. Kasi mga katabi ko, baho. Charot. Hi sa vlog, Zian. Pogi naman ni Zian. Hi ka. Hi. Pupunta tayo sa sa Purok Dos. Hindi, sa water station. Water station daw. Ayan. Yan na po. At dahil dyan, Magtutulak siya. along the way, may nagpatulong magtulak. Uy, katulong. Oh, tulak na! Tulak! Ayan, nandiyan na si Supermoon. Super Jacket. Ay na si Super Jacket. Kung magtutulungan, kaya. Ano naman talaga? Parang biglang superhero. Okay, nagtutulak na po sila. Si Dada, si Hook. Tapos si Papa, si Batman. Tapos yung nakakulay orange ay si Iron Man. Tapos si Bayaw, si Superman. Sila, dati ba si Superman? Hindi, si Hook. Tapos Mark, si Spider-Man. Hindi. Tulak-tulak na. Ganyan ditay. Tulungan. Ayan, naglalakad na yan. Asawa ko yan. Love ko yan. Sobra. Kaya lang napakasungit. Uy! Ayan
Pogi yan. Uy, wag kang nga umano sumandal sa akin. Ayaw? Saan na sila? Tinulak naman pa orong. Siyan, dito ka. Ayun, si Angelo. Kala mo talaga, tulak na tulak. Limbang! Limbang! Limbang sa tenga! Ayayo! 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 Lolo! Ayayo! Ganyan ang mukha mo. Ayayo! Buwan mo. Lolo! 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 Nakakapagod ba magtulak? Oh, muscles ko. Talaga ba? Na-warm up yung muscles ko. Thank you. Hi! These are the diamantes and natividades. May ano? And that's it for the vlog. Shoutout nga pala. Shoutout ko kay Boss Christopher, Boss Perper Villapando. Shoutout sa'yo, Boss Perper. Mag-iingat ka palagi. Thank you sa message mo pala sa akin. Na-appreciate ko yun, Boss. Salamat. Ingat palagi. Bye!